Yan, order mo na. Okay guys, what's up sa inyo, no? Gusto ko lang i-share tong kalokohan ko sa motor ko. So, umuulan. Ayan, umuulan. Tapos naka-open carb ako. Ayan, nakulit ko na yan. Tapos, ala akong tapaludo. Kita nyo, ala akong tapaludo. Ayan, kita nyo naman yung tubig. Ayan o, tumatalsik sa harap. So, yan ang disadvantage kapag naka-open carb. Obligado akong huminto. Well, dahil mahina naman na tong ulan. So, mahina naman na eh. So, nakapalig naman yung carb ko doon. So, bandang patalikod. Sana naririnig nyo ako. So, ayan, share ko lang. Ganito struggle ko kapag umuulan tapos open carb ka. So, bukas, didrain ko yung ano kasi puro ano na yan, puro tubig na. And wala akong tapaludo. Kaya car wash na yung bukas, diretso agad car wash. So, tapos di ko muna siya gagamitin. Anyways guys, pauwi na ako sa amin. And ayan siya, what a mess. See, nakita niyo yung tubig. Woo! Fountain. Sana naririnig niyo ako. Look at the fountain. So, ingat guys. Signal number 1 kami Bataan. And drive safe.
A few moments later. Hello guys, so wala nang ulan. Unfortunately, nakikita nyo ba yan? Baha. Yes, it's baha. OMG. So nakasip-sip ng ng tubig tong carb. Puro na ako lupa. So may dala kasi akong laptop mga boss. So grabe oh. Puro lupa. Yung headlight ko. Ewan ko na. Sana naririnig nyo ako, naka-helmet po ako. So, ayan. Nga. So, hindi ko na siya pwedeng ilutong kagaya nung ginagawa ko dati. Kasi napakababa na po nito. Nakita nyo naman yung shock ko kung gaano na yung inilowered. Ayan, kung gaano na yung inilowered. So, yung gap din nung tignan nyo naman kung gaano na kalayo. So, syempre, yung baba ng makina, yan yung carb ko. Sana naririnig nyo ako. And, pahinga muna ako dito. So, yan lang yung struggle ko kasi sure ako makakahigop ko ng tubig. Yan ang hindrance sa mga nag-open carb. So, namumutok-mutok na po ito kasi nagkatubig na siya. And yung talsik kanina ng tubig, papunta pa dito. So, higop na higop niya. So, yan ang struggle ko ngayon. Baha sa amin. So, sana makauwi ako. So, see you guys. Peace out. 2,000 years later. What is up guys? Good morning. So, panibagong araw. And, tingnan naman. It's raining man. So, signal number 1 kami. Ang problema, so sliding na siya. So pag piniga mo tong clutch, tapos pinirevolution mo tong gas, aandar na. Tapos kahit magsegunda ka, aandar pa rin. So sabi nila lining daw, sliding na. Yun, ngayon pa kung kailan umuulan. Ay. Anyways, so change oil din yun. Change oil pa. So kailangan palitan ko na ng lining. Sliding na siya. So dati matigas to baga yan. Tas ngayon sobrang lambot. So kakapote ako, baka ipagawa ko to kasi okay lang sana to kung merong mga bus pang commute. Unfortunately wala. Meron tayo nakaparadang Aerox dito at Mio dito. May ampun tayo, ampun ang motor. So yun ito lang yung hindrance. Ay, mambira. Ngayon pa. So kailangan pumunta ng Balanga para paayos to kasi kung meron lang bus pwede mag-commute, hindi ko muna sana to papagawa. Wala naman kasing ganun. So patay ako. Not good. Ngayon pa siya, ngayon pa. Anyway, so okay naman po yung motor nung kagabi na nilusong ko sa baha. Nakakuha naman siya ng ilang tubig. Naka-scoop naman siya. Ayun, pumugak-pugak pero pinuwers ako na. So, change oil, palit lining, linis carb. Patay. Anyways guys, so yun lang. And papalit na din ako ng clutch cable. Ito yung bagong clutch cable. Tinanggal ko lang po sa plastic. Bakit ako magpapalit ng clutch cable? Kasi nung last time na nagpalit ako nito, yung pinaka dulo nun na may parang tanso na bakal,
naputol yata yung mga 4 na wire yata. Putol. Ang hirap kasi ikabit, ang tigas. So, bang! Don't know. So, yun. Na natin. Like, comment, and subscribe. Peace out. Ito na yung kaya nag-clutch cable ko. Kaso masyadong mahaba. Sobrang haba. Kita nyo guys. Okay na. Mahaba. So kaya nandito na tayo kala Riley. Maghahanap lang tayo ng clutch cable. Napakahirap pa lang hanapin ito. Itong clutch cable na to. So ayun yung clutch cable ng conversion. Napakahirapan natin. So magtanong tayo kung ano yung pwede. Parehas. Ganda ng pipe po. Abang. Tapos pakita ko lang yung pagkakaim. Ito may use. Butas tapos dito may impis yung hangin. May use. Ito wala. 2,000 years later. Okay mga boss, what's up sa inyo? And subscribe to my YouTube channel. Subscribe vlogs. Okay, so question. Pag nagpalit ka ng conversion kit ng Honda, pag naputol yung clutch cable, ano yung kapalit? Okay. So, yun yung parang para sa akin nakampante ako nung una. So, okay lang. And na-realize ko nung naputol to, buti na naputulan ako nung nandun na sa shop. So, ano yung pwede na clutch cable? So, marami nagsasabi TMX 155 or TMX 125. May nagsabi pang clutch ng Dream. Wala mang clutch ang Honda Dream. So, ito. Yan natin yung difference. So, ito, clutch cable na to. Punta tayo sa liwanag. Sabi kaming ampun. Ampun na motor. So, okay. Ba? Walang liwanag eh. So, ito yung clutch cable ng TMX. Brand new yan. Ayan. So, ito yung clutch cable natin na stock. Sorry guys. Matulong eh. So, ito yung naputol sa akin. Yan yung naputol. And so, ito yung lalagyanan, anak. Kung titignan mo, ayan. Actually, hindi naman dito binabase to. Titignan nyo, mas maigsi. Mahaba pa to. So pag to, kinabit mo dito, sobrang haba nito. Ayan guys, imagine nyo na lang. Oh. Ayan, ganyan siya kahaba. Nakatapat na doon. Mga haba. So, pang TMX na yan ha. Ayan.
Ito, pang TMX na to. Itong clutch cable na to. So, hindi siya fit doon sa atin. So, yung iba na gumagamit nito, parang masyadong pilit na lang. Pilit. Kasi baka wala nang mabilan. Ito yung stock. Hindi naman tinitignan dito sa housing yan Etong haba ng cable. So, simulan natin dito dahil dito yung pinakaulo. Tignan nyo kung gaano kaigsi. Hanggang dito lang yan. Ayan hanggang dyan lang yan. Ayan. So, pantayin natin dito. Then, ayan. So, hanggang dyan. Kinabit namin to kanina. Yung pang TMX na to. Mayroon pang TMX na long version pa nga. So, hindi fit. So, ano yung fit? Ito. Makoto. Ayan. So, hindi siya nakaunat dito. And then, sakto lang nakaganyan. Yung pang TMX kasi nakaganyan dito. And then papa-L mo pang ganun. And then sobra. Ang laki ng sobra. So masyadong pilit pagka ganun. Yan. Popost ko yung picture kung ano yung ginamit kong clutch cable. Ito na yung pinaka maigsi. And dahil mahaba lang to ng konti, dito lang nilagay. So hindi siya nag-wild. Ayan. Hindi naiipit yung cable. Andres! Yan. So ayun. Okay mga boss. So nag-deliver lang ako. Ayan, yan. Gamit lang ni Kuya Ryan. So ngayon, hindi ako napag-outro dun sa video na to. And yun, please like, comment, and subscribe to my YouTube channel. So sana yun. Marami pa mag-subscribe. Anyways, this is ayan ang huling sulyap sa Nicess. Huling sulyap na makikita siyang ganyan kasi iba na yung video na i-upload ko, natapos na to yung project bike na to. And ayun na, napag-decide na ako na kukunin yung motor, abangan nyo yan. So, ride safe sa lahat. And again, please like, comment, and subscribe to my YouTube channel, Bigor Vlogs. G lang tayo lagi. Ride safe. Peace out.